Good day everyone, I'm Ahmed Gigante Jr. and this is Melfmid TV. So before we start guys, please don't forget to subscribe and hit the bell icon below for more upcoming videos. So ngayon guys, gagawa tayo ng isang tutorial. May dala ko ngayon isang laser. If you remember your childhood days, alam mo to guys. So tanong, anong gagawin natin dito? Simple lang yung sagot. Watch the whole video. So without further ado, let's get started. Things we need before we start. First, laser, glow stick, matches, masking tape, lid, tukog ng niyog. Hindi ko alam anong Tagalog ng tukog, so comment lang sa baba guys. Lastly, cellphone. So gagawa tayo ng macro lens gamit ang laser. First guys, tanggalin natin yung takip sa ibabaw. At ito ang laser lens guys na gagamitin natin ngayon. Second guys, kunin natin itong ating tukog. Putulin natin ito ng 2 inches. Hatiin natin ito guys gamit ang blade. Mag-ingat lang sa paghati. Tapos guys, hatiin natin ito sa gitna. Mga 1 inch lang yung haba. Next step guys, insert natin ito sa dulo. Lagyan nyo ng glue stick both side para hindi gumalaw yung lens, hindi siya matanggal guys. Pagkatapos na tumigas yung ating glue stick, ilagay na natin sa ibabaw ng ating main camera ang ating ginawang lens or macro lens. Pagkatapos guys, lagyan natin ng masking tape para hindi gumalaw yung lens natin sa ibabaw ng ating camera. So ito na ang kanyang itsura guys. So ititest na natin para makita natin na gumagana siya. Ititest na natin yung macro lens na nilagay sa ating phone camera. So may langgam ako dito at hindi ito bird. So let's see guys if magkagana ba. So dandahan natin ilapit yung phone camera natin sa subject natin. Ayun, nakita na natin siya. So para sa malinaw na kuha, ito na siya guys. Thank you for watching my video guys. Please don't forget to subscribe below. If you have questions and clarification about my video, please comment down below. That's all for today guys. Ingat kayo.